Para na mga ka-deep dive at mag-dive tayo sa isang kantang talaga nagpasabog. Wow. Isa itong mabagira ni Mayumi Entrata. Brava. Hindi rin basta kanta to ha. Isa itong cultural phenomenon. Talaga. Baka na ganito kalakas ang impact nito sa atin. Alam mo, ang mga habogera, parang naging anthem siya ng self-love at confidence para sa maraming Pilipino, lalo na sa mga kababaihan. Kasi naman sa lipunan natin, may pressure talaga na maging maganda, maputi, balingkinitan. Oo nga, parang may mold na kailangan natin i-fit in. Pero ito kasi konti. Pero sa kantang to, inasak niya yung mold na yun. Tama at sa pagsigaw niya ng siya kantang to, winasak niya yung mold na yun. Wow, binigyan niya ng boses yung mga taong matagal na nakakulong sa mga unrealistic beauty standards. Inspire talaga. Diba? Parang kasi nasabi niyang embrace mo kung sino, kag mahalin mo ang sarili mo. At yung linyang, di ko kailangang sumabay pa sa uso. Ako ay magiging ako na aking ginusto. Parang nagbibigay ng lakas ng loob na maging totoo sa sarili yan. At hindi lang yan kung isipin mo, connected din yan sa history natin. Diba, for the longest time, parang may colonial mentality tayo na mas manuganda yung puting matangos ang ilong. Pero ito kanta, parang sinasabi niyang hindi maganda ang Pilipino at dapat nating ipagmalaki yun. Wow. Ang lalim pala ng connection nito sa kultura natin. Yeah. Pero speaking of, may alam mo ba kung ano ang inspiration niya sa pagsulat ng kantang ito? Actually, nabanggit niya sa isang interview na inspired daw siya sa mga fans niya, lalo na sa mga kakabatang babae na nagsasabi sa kanya na feeling nila empowered sila dahil sa kanya. Talaga. Kaya parang gusto niyang ibalik yung empowerment niya sa kanila through this song. Ang ganda naman ng kwento, no? Parang nagkaroon ng cycle of empowerment. At hindi lang yung lyrics ang powerful dito, pati yung music. Yung upbeat na tempo, yung catchy na melody, talagang nagdagdag sa empowering message na kanta. Kudos talaga kina Justin Catalantio Mortel at Loc Santos. Uy, naimtay. Malaking factor yung music sa success ng mga kabugera. Parang hinila niyo sumayaw mag-celebrate at ipagmalaki ang sarili mo. So mga ka-deep dive, nakita natin na ang Ama Kabugera ay hindi lang basta isang catchy tune. Hindi. Ito ay refleksyon ng ating kultura, ng ating history, at ang ating paglalakbay patungo sa self-love and acceptance. At sana here through this song, mas marami pa tayong Pilipino ang ma-inspire na ilakapin ang kanilang Ama Kabugera spirit. Kaya naman tanong ko sa inyo, ano ang Ama Kabugera moment ninyo? Kailan ninyo naramdaman ng talagang proud kayo sa sarili ninyo at hindi kayo natakot na magpakatotoo? Comment kayo sa baba. Kita-kits sa susunating deep dive. Bye! Ingat! Ingat!